Annyeonghaseyo, kumusta mo mga Koreano? Wala ko kaling karon. Itugway na ako kaling. Pero nako kauban karon ako new friend. Kikan tinida. Mo ano yung puyalan ng tinida. San tinida mo ay nagpugway sa kabayo. O gitego nga to manok terea. Mo ano ako kabayo. Siya si Brownie. Pangalan sa kabayo. Brownie, kamusta ka na Brownie? Kauja sagpot. Okay tayo kabayo. Pero okay na, kailingaw ka interviewhon ako karon ang atong amigo na Brownie na kabayo. Brownie, kumusta ka na? Brownie, tour ka sa kuha. Proud kiss ka na lang. At tuko na yan sa to, Brownie. Brownie, tour ko sa iyo, Brownie, di ko. Kau di sipa sa kuha para di ko patay. Brownie, kau di kukog. Seryoso siya kaon sa sagbot. Isa natin siya karangat sa but. Di natin siya palaguton. Pasig matuko. Manipang kabayo. Okay? Kamsahamnida. Katawa ko. Egot ako, direktor mo katawa ko. 안녕하세요. Ako karon sa hotel. Tanawa na to karon. Ang mga dekora isda. Isda, kumusta na 여보세요. 사랑해요. 할 mga isda na. Gusto mong istorya. Isda, kumusta na wala? Istorya sa ko ang karpa. Ituol sila sa ko. Isda, kumusta na mo? Kumusta paglangon-langon, huwag maging kapoys paglangon, ako nga tinida na pagkaan mo daga dog food. Tinida, kumusta? Ikaw na sila na tinida o dog food. Para sa itong mga istara karpa, ko kayo. Kanahan kayo ko. Thank you guys, karang. Tagko kayo mga istara ko, thank you kayo. Tukoy isda, lingin mo sa ko. Ayaw pagtapok na sa tubig. Para niya. Bata, kumusta ka na bata? Tingog po bata. Uli na may tibong ko karon. So, konstruya ang mga isda. Mga karpa ko kayo. Karpa. Tugko kayo mga karpa niya.